Eddie, wow. Eddie, wow. Kami-kali. Sarap na namang hilata na itong mga doggies. Ayun. Hindi ko na itapong kahapon. Magluto tayo guys ng pusit for lunch. So, yan na yung mga sangkap niya. Bawang sibuyas, kamatis. Tapos, luya, siling haba, green leeks pala, tapos sili. Let's go, mag-isa na tayo. Ayan, finish na guys. Sobrang dali lang, di ba? Ginisa ko lang yung mga ricado, tapos nalagyan ng paminta, ng laurel, tapos toyo, suka, then yan na. Ayan. Hindi ko siya lagyan ng tubig. Kusa siyang kumatas. Yung niya, kusa siyang nagtubig. Ayan, finish. Patayin na natin kasi magiging rubber yan kapag na-overcook. Ayan. Maanghang yan guys. Sarap. Ha? Kami-kali, ali kayo rito. Sino may gawa niyan? Ha? Kami? Kali? Sino may gawa nito, ha? Tignan nyo guys. Ayan, ang bubungad sa inyo tuwing umaga. Ha? Sino? Sino may gawa niyan? Shh! Kami? Kali? Ikaw no? Ikaw no? Ikaw? Ito. Sino may gawa nito? Ha? Oh, ikaw nga. Kasama ka. Yung tatlo. Pati ikaw yung. Mga sutil kayo inubos nyo na yung sapin ko sa mesa. Na araw-araw nyo. Pati yung upuan ni Chris, inano na nila. Hinat-ngat na nila. My goodness, talaga naman. Alerts. So, anyway guys, good morning. Happy Sabado. So, baka paliguan ko sila today. Ayun, it's 10 a.m. na. No! Diyan na lang. Hindi kita ilalabas. Tanghali na. So, ayun sis, marami naman kaming, dyan, lutong ulam. Initin na lang namin yung kahapon na mga tera. Ayun, kanin na lang sinasain ko today. So, yeah, wala akong vlog yesterday guys. At nag-ayos lang ako ng mga sticker, mga pinapa-layout ko sa bagong soap kasi dumating na nung isang gabi. Diyan ka na lang. Tanghali na, di nalalabas. Mainit na eh. Diyan ka na lang. Siya ka na lang mamaya magdumi. Tapos inayos na pala ni Emma kahapon pagdating niya. Kaya na yung shelf, istante. Tapos tinanggal na yun dito. Binigay dyan sa ibaba kasi baka mapapakinabangan pa nila. Yun, nasa ibaba na. So, ayun lang. Para hindi pamugaran ng daga. Diba? Tapos tinapon namin. Ang dami namin na itapon kahapon mga boxes, mga metal. So, bibenta daw yun ni ate. Kaya binigay namin sa ibaba. Luto lang ako guys. Pang side dish namin ni daddy. Bok choy. Na may salmon. Yung nasa lata lang. Nabuksan ko na kasi ito eh. So, yan ang nilagay ko. At wala akong sardinas pala. So, yan na lang. Yan. Tapos, with black beans. Salted black beans. Then, yan. Wala sa oras ng pagkain namin, guys. So, time check. It's, 8:45. 9 p.m. na. Ayan. Dinner pa lang namin yan. Nagpa-take out si daddy nagpa-deliver kami ng McDonald's. Ayun, kasi nag-lunch kami around 4 p.m. na. So, yun, ginutong. Colors. Nag-almusal kami, alas 12 ata. Kasi, alas 12 pa tayo nag-almusal. Sabi ko sa kanya, hindi na kami kakain. Kaso, sabi niya, sige, wag mo kong gigisingin kapag nagutom ka. Kaya yun, nag-take out kami. So, ayun. And then, dapat din guys, manonood kami ng movie.
ni Daddy. Kaso, tinamad na naman, nagkatamaran na naman. Kasi pag pinaliguan ko pa yung mga doggies. Ayun. Kaso, yun, pakaligo ko rin after kung tapusin yung paligo ng mga doggies. Wala na, tinamad na ako. Sabi ko, huwag na. Dala lang tayo. So, yun. Ano? Kain na lang. Anyway, ayun, nag-inarte ako guys today. Naglagay ako ng kuko. As if naman na hindi ako maghuhugas ng mga kaldero, di ba? Ayan. Wala lang. In-arts lang tayo paminsan-minsan guys. So, yeah, yun lang ang vlog today. Pasensya na kayo. Tomorrow is Sunday. Kailan ba yung Father's Day? Ngayon, Sabado or bukas? Anyway, happy Father's Day sa mga tatay dyan na nanonood neto. Sa mga tatay nyo guys, sa mga husband nyo, happy Father's Day. Happy Father's Day, Daddy. Father's Day. Good morning! Alas 10 pasado na guys, pero magluluto lang ako ng breakfast. O, diba? Pasado alas 12 na naman kasi kami natulog ni Daddy. So, ayan, corned beef lang and itlog. So, wala si Emma guys, pumasok, kaya dalawa lang itlog ang lulutuin ko. Tapos, magpiprito din ako ng ano ba yun? Tuyo. Ayan, luto na guys. Favorite yan ni Daddy. Corned beef na maraming white onion. Next is tuyo. Ayan, sarap to sa suka na may bawang. Ayan, 4 na piraso lang siya guys. Tubusin ko na. Baka magustuhan na yung pag uwi niya. Hello guys! So, dito kami sa sa store. Kasi bababa namin yung mga bagahe. Ayan, nakikita nyo may takip na green. Tapos ito meron pa. Ayan, may katana pa dyan. Ito yung mga bagong soap to guys. Sticker na lang ang inaantay ko. Sana meron? Meron doon boss, may poste. Ayoko ng poste. Hintay ka na lang, no? Hindi kuya, dito na lang. Ayan. First come, first serve kasi ang dito. Ang parking dito. So, kay tenant ka, pag wala kang o parking wala, uwi ka. Anyway, ayun. Baka na lang muna kami mag-hazard. Ni Daddy yun. Inaantay ko lang yung mga boys na bumaba. Ayun, vitamin E cream yung nasa labas guys. Tapos yung mga bagong product din ng RMK. So, yeah. Maganda ka rito para may parking. Kailangan ikaw mag-explain doon sa order kasi siya ng hikaw Bling bling niya. Sabihin mo na lang, tig-8. 8 ng ganito, 8 ng ganyan. Magkaiba ba to? Oo. Yung isa, ang finish niya is malabo. Yung isa is makintab. shiny, shimmery, splintery. Sige na. Tag-8. Di tag-4 na pair. Oo. Grabe kung tig 1 gram to. Sa 2,000, magkano na yun, Daddy? 16 times O di yung muna. Diba? 2,200 data ang per gram ng gold ngayon So dito kasi kami bumibili ng mga gold accessories. Mababa. Bulaga! Bulaga! Ayan. Binababa na yung mga boxes. Grabe, dami kong products. Daming stocks. Ba? Ano sasabihin mo? Kala ko gusto mo ng ice cream. Ha? No? Bala ka. Ganito yung mga bata. Asa si mama nyo? Papa-download. Pasok na kayo dun. Sa store. Pasok kayo sa store. Nakakaantok guys. Grabe. Pero andito kami sa sa MOA. Yun, manonood kami ng movie ni Daddy. Tapos bibili ng mga gulay-gulay na pang pang side dish namin. Kasi ang lungkot ng buhay kapag walang gulay. Diba? Ang gulay. Naka lang kami. Ang lansa ng daigdig. Oo nga, lansa Mulan kasi. Tapos amoy lumot. Tapos amoy dagat. Amoy ano ba yan? Seaside ba yan? Hindi! Dalampasigan. Ang amoy. Mga... Harbor. Ha? We harbor. So, yeah! Pambahay lang kami kasi lang naman kami ng tiyan da barurot. Magtala kayo ka muna sa mga
televiewing. So yeah, sabi ko nga baka ano to, madaming tao sa sinihang gawa ng Father's Day, tapos Sunday pa. Ay, birthday pala ngayon ni Nene. Happy birthday, Ne! Ayun, wish you good health. More birthdays to come. Tapos, more babies. Char! More babies talaga. So, yun, miss ko na kayo dyan. Baka next week uwi kami sa Nueva Ecija. Tapos siya. Dala pang kutsilyo. Nakakatakot. Lapitan mo nga, Dad. Agawin mo yung kutsilyo, Daddy. Charot, wag. Gulat yung bata. Ay, tayo nila takot. Nakakatakot din eh. Oh my God. Ay, Daddy. Wala. Oh my God. After movie guys, nandito kami ni Daddy sa supermarket. Namimili lang ng mga gulay-gulay. Side dish lang. For 2 days yan. Mahal eh. Saan ako bibili sa Cartimer. Kaso I need sardines. Kaso wala yung hinahanap kong sardinas. Huli talaga siya. Rose bowl. Probenta kasi nun eh. So, hi guys. It's 10:30 na ng gabi. Kanina pa kami nakauwi actually. Mga 8:30. So, ayun. Niligpit ko na yung pinamili namin. Hindi ko na na-vlog. Sorry. Wala sa isip ko. Anyway, ayun, nagluto ako ng Shin Ramen. And then, ito pala. Nongshim. Shun. Veggie Ramen. So, ayan. Luto ako. Kasi nagutom ako. Nanood ako ng, mukbang ni Kanye. Kinakain niya yung Filipino food. Grabe. Super nagutom ako. So, mag-Korean tayo ngayon. Charot. Pagkain nila, kainin natin. Kimchi. Tapos nanood ako ng mga, vlog nga ni, mga vlog. Ayun, grabe si Chef, no? Grabe talaga, super, ko dun. Believe sa kanya, grabe yung umiri. Ang galing. First time man lang yun, ha? And for sure, napanood yun na yung vlog na yun ni Chef na sinasabi ko, yung panganak niya. Lips na ellipse. Alam yung kada iri niya is napapairi din ako. Pero, congratulations kay Chef. As if naman nanonood yun, di ba? Pero, ayun, nakakatuwa, nakakaiyak. Kaya na nga lang tayo, guys, kung ano pagsasabi ko. Si Daddy kung kain yun. Pero tinawag ko na siya. Lagyan ko ng bok choy. Init. Yung. Pwede pa, init pa pa.